Intelligent Corporation ng STL sa Dagupan. Ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO. Suportahan ng legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Kapaborito, manamos kila! Alas 7 na! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Jad Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Only in the morning. Matatakaw at gobyerno tansyo syudad. Only in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas San Maninisya at Katuwaan. Only in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Only in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. In the morning. Ocho-ocho naman. Ocho-ocho pa. Only in the morning. Good morning! Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kada kayo amin na po. Maabig kabwasan at balang sinansakay. Bit sa 6 ada bulan na Hunyo agaw na Sabado. Ipaparong tila sa programan Karma Health Option. Kaiba tayo sa paborito na doktor, Dr. Glenn Soriano. Jalabat at sayang paborito na istasyon, DWGE 88.1. Kabyangan lang paborito yun supplement, herbal ng bayan. Karma.
health option. Yung ganito. Ayun, inayos lang namin yung headphone kasi parang nabibigatan si Dr. Glenn doon sa malaking headphone natin. Good morning, Dr. Glenn! Hoy, good morning, partner Oli, at good morning sa lahat na nakikinig dito sa ating bagong stasyon dito. Bagong bahay. Bagong bahay. Paboritong pinapakinggan ng ating mga... Yes, tuloy-tuloy tayo dito sa ating magandang programa sa yung mga health options para itong mga nakikinig matuturuan na sila ng yung basic health na maintenance para maiwasan ng malalaking mga gastos para sa mga healthcare. Sige, yan topic yata natin ngayon. Main topic is yung mother of all diseases itong diabetes na naman. Maganda yung paulit-ulit para hindi natin makalimutan ang mga importante sa management itong sakit nito. Yes, nasabi nga ninyo, mahirap po ang ma-hospital. Mahal po ang gastusin sa mga hospital. Kaya ina-advise natin kung sakasakaling mayroon kayong karamdaman dyan, pwede kayong magpakonsulta dito kay Dr. Glenn Soriano at maaari niyang suriin ang inyong mga sakit. Ano man yan ang inyong nararamdaman at kayo ay kanyang matutulungan. Dahil napakahirap po ang magkasakit lautla pag wala tayong pera, mahirap ang buhay natin. Ina-advise ko rin naman sa inyo na kung pwede, wag kayong papasok sa, wag pa-confine sa private hospital kung wala kayong pera. Ano natin yan, na-obserban natin yan, na-experience na natin yan. Bawat galaw mo dyan, pera lahat, papipirmahin ka. Kaya kung pwede, iwasan natin at para maiwasan natin yan, kailangan nating mag-ikarma. Panahon na naman ng tag-ulan na Dr. Glenn, ito yung tinatawag nating wild diseases. Yes, siguro ay tackle din natin sa isang yung dedicated episode para sa lahat ng waterborne diseases. Pero kailangan lang lagi mag-ingat kasi yung kasabay natin itong tagulan, mga baha, itong high tide, ayan, naranasan na natin last year yan. Nagsabay ang grabing ulan, mataas na high tide, gano'n. So tapos itong mga construction nagsara yung mga drainage natin. So ang tubig lalo doon sa amin umabot nga ng hanggang baywang So alam niyo naman yung dumi sa ating mga kanal nandiyan pa rin, gano'n, hindi pa nawawala yan, pabago-bago din. So kailangan ingatan natin, kailangan may time protection, kung pwede lang iwasan natin yung papasok sa sa mga tubig baha. Yun. Wind and water, influenza, leptospirosis at itong dengue. Panahon niya ngayon yan na dengue. Kaya anong gagawin natin dyan? Papaliwanag sa atin ni Dr. Glenn Soriano kung paano makakatulong ang ikarma sa mga sakit na ito, Dr. Glenn. Yes. Well, kailangan matandaan natin na itong yung mode of transmission ng mga sakit na yan. Waterborne nga, pero ang waterborne, yung mga examples natin, itong leptospirosis, yung mismong virus na yan, nandun dala ng daga. Alam mo daga, lumalangoy din yan sa tubig baha. Ganon. So, ang mechanism kasi niyan, pag nai-stress yung daga, dahil alam niyang baha, wala siyang tatakbuhan, lalangoy din sa tubig baha, umiihi din yun.
yung ihi ng daga, nandun yung leptospirosis na virus, bacteria, virus yun. Tapos kung ang tao naman dumadaan ka sa tubig baha na meron ka sugat sa mga paa, doon papasok ang virus sa katawan natin. Okay? So yan yung lepto. Yung isang example naman is waterborne. Etong nabanggit mo nga kanina, yung dengue. Ang dengue naman, ang may dala niyan, lamok. Okay? Di katulad na lepto, daga. Ito, lamok naman. Ang lamok naman, nagbe-breed yan, nangingitlog yan sa mga tubig na yung matagal nang hindi na itatapon, yung mga nasa paso natin, yung mga lumang goma, may tubig yan, doon nangingitlog yung mga dengue na mosquitoes eh. Yung mosquito walang dengue, may dala niya yung vector, yung ang tawag nito yung dengue na bakterya, ganun yon. So yan ang ng paraan para paano makarating sa tao ang mga ganyang sakit. Meron pa naman iba. Kaya sabi ko medyo mahaba-haba itong usapan nito, i-tackle din natin sa mga ibang episode natin. Ganon. Ayun. So, kung mayroon po kayong katanungan dyan, pwede po ninyong i-text sa ating number 0968-677-7070, 0968-677-9000. O, 3 zero yan, 90-000. So, 9,000. 0968-677-9000, 0968-677-7070. At ang number ni Dr. Glenn, yung number po ninyo, Doc? Ayan, dalawa naman ang number ko doon so yung mga may smartphone, 0919-991-7986. At yung may mga Globe, 0916-672-6056. So, available ako sa dalawang yan. Kung may gusto nyo magpakonsulta o gusto nyo mag-usap tayo in person, di-text nyo lang ako. Pwede naman anytime, anywhere in Dagupan City. Yung mga nanonood sa atin, yung mga nandyan na may mga karamdaman, pwede po kayong mag-chat, pwede po kayong mag-text sa ating mag-chat sa ating Facebook page live, DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ngayong tag-ulan, Doc, siyempre, masarap ang kumain. Marami yan. Talagang, kasi ang pagkain ay nagbibigay ng init sa ating katawan. Kaya, ayun, pagka sobra naman ang pagkain natin, tataas ang ating blood sugar. So, ano pong magandang gawin natin dito, Doc, at ano ang maitutulong ng e-karma? Mayroon ata tayong bisita, Sir Nick, kasama natin sa technical side si Nixon Dakal. Hindi, tanungin mo muna kung ano yung ikukonsulta nila. Mayroon tayong bisita, Doc, na siguro magpapakonsulta. Kay Dr. Soriano. Mamaya, paglabas natin, mamaya na yan. Mamaya, pagkatapos ng program. Paghintayin mo lang sila doon, Sir Nick. So, mayroon na tayo dalawang pasyente, Doc. Nasundan tayo. Mabuti naman. Alam nila kung saan tayo nagpunta. Siyempre, itong mga nakikinig sa atin dati, sa dati nating bahay, naghanap-hanap sila kasi, siyempre, ako, importante rin yung makausap din nila ako, makita ko yung mga kanilang mga medical records, kung ano man ang problema natin para ma-solve natin ang kanilang mga problems and concerns. Well, yan ang isang service ko nga sa mga nakikinig dito. Alam nyo naman yung medical consultation at yung mga advice ang hirap kunin yan kung hindi
yung kung meron kang karamdaman na simple lang, kailangan pumila ka na mahaba. Hindi lang naman kasi yung pila ang problema. After yung pila, makarating ka, konsultasyon, malaki na naman ang bayad. So, ang concern ng yung mga nakikinig sa atin, yung mga pumupunta rin sa akin is gustong-gusto nilang magpakonsulta pero wala silang time, wala silang oras na pumila, wala silang paraan makarating sila sa mga clinic at mga hospital. At yung huli, wala naman silang alam nilang ibabayad pagkatapos ng konsultasyon. So, dumadami yung mga ganyang problema. So, syempre, yung serbisyo ko sa public, it is ganyang simpleng services. Tulungan itong mga ito para makarating sila sa magandang sagot at remedyo sa kanilang problema. Ayun. So, pwede silang pumunta rito sa ating himpilan o pwede kayong dalawin sa office ninyo? Yes, well, dito, alam mo, lagi naman ako nandito sa itong day nito, within this next couple of hours, 1 hour tayo dito, meron akong time right after, and then kung hindi nyo ako maabutan dito, yan nga yung cellphone ko, mag-set kayo ng appointment. Itong appointment naman, hindi naman itong formal appointment, parang magkaibigan lang, magbarkada lang tayo, i-text nyo ako. Alam nyo naman ako nakakarating ako kung saan pupuntahan kayo sa mga bahay ninyo, pwede naman tayo magkita somewhere in Dagupan City, somewhere convenient para sandali lang mag-uusap alam nyo naman yung serbisyo ko, okay na okay ako dyan kasi alam nyo naman ako retired physician na ako, wala naman akong tali sa isang opisina, sa isang clinic, wala naman akong oras sa hospital, readily available, pero intindihin nyo naman siyempre, may buhay naman din ako, pero kung may time din ako, may time din kayo, mag-uusap lang tayo sandali sa tabi-tabi at malaking bagay na rin yun. Ayun, yung nga napag-usapan natin, mahirap magkasakit dahil nga po sa malaking gastusin. Pero itong ikarma ay malaking tulong ito sa ating mga karamdaman. Ano po ang naitutulong nitong ikarma sa diabetes? Yung nasabi nga natin dito kanina na ang diabetes is mother of all disease, ano po? Yes, correct yan. Hindi naman yung formal official na gano'n ng yung side ng ating mga World Health Organization o itong mga doktor, kung sino mga eksperto dyan, sarili kong opinion din yan. Based on yung aking yung observation ko sa lahat na may sakit ng ng diabetes. Alam niya naman ang numero unong yung cause of death, yung sinasabi nilang cause of death ng worldwide, buong mundo. Ano yung numero unong dahilan ng pagkamatay ng tao? Yan ang cardiovascular disease. Cardiovascular is yan yung mga heart attack, yan yung mga stroke, mga ganon, okay? So kung further pag-aralan yung deeper yung mga detalya ng mga may sakit na ganon, karamihan dyan, if not all, meron silang diabetes Kung hindi na diagnose na diabetes, yung matagal na silang high blood sugar. Ibig sabihin, alam na nila na sila galing sa lahing diabetic, mahilig sila sa matamis. Ito, meron silang simptomas ng diabetes pero hindi sila nagpakonsulta. Kasi, ayun na, yung kasasabi lang natin kanina, ang hirap makarating ang tao ngayon sa mga clinic, sa mga hospital, sa mga doktor. So, pinapabayaan nila as much as possible sila. Gagamutin nila sarili nila hanggang sa yung long time. Kaya nga tawag ko dyan sa mga, yung diabetes is one of the chronic diseases. Chronic is matagal mo nang pinapabayaan. Ganon. So, yung high blood sugar, whether or not natatakan niya ng as diabetes, yung high blood sugar leads to yung cardiovascular disease damage. Ang mga specific yan yung heart attack, yan yung stroke, okay? Kasi ang blood sugar, yung high blood sugar, sinisira yan yung ugat ng tao. O di ang tao, may ugat, lahat ng tao may ugat. Yung ugat meron sa puso, meron sa utak, meron sa kidney. So, yan yung mga main diseases na nakikita natin sa panahon ngayon. Yung heart attack, number 1 killer. Kasama din dyan ang stroke. Sa utak yun. So, nagma-mushroom na naman ang mga dialysis centers. Kaliwat kanan, meron dialysis center. Yun ang vascular damage sa kidney natin. So, yan.
So yan ang nangyayari sa at mga ano natin ngayon yung mga environment, mga health ngayon yung diseases almost all come from high blood sugar, which is actually diabetes. Kaya ako sinabi mother of all diseases Ganon. Yes. Yung mga iba naman kasi, hindi nila namomonitor ang kanilang sakit. So, ano po ang sintomas nitong diabetes? Kasi kung minsan, malalaman mo na lang kung ikaw ay nahihilo, nagsusuka, o ano yung mga biglaang karamdaman na sa tingin mo sa sarili mo, ay ang lakas-lakas mo, bakit nangyari ito? Di ba? Akala correct. natin, So, ano po yung mga sintomas nito? Well, ang symptoms niyan, very common, frequently, is, yung point ko kanina, diabetes is a chronic disease. It develops over a long period of time. Hindi lang isang taon ito Most probably, itong diabetes would develop over a 5-year yung time. Ganon. Ang tagal, 5 years. Pero yung 5 years, pwede mag-start yan ng 25 years of age Pagdating mo ng 30, lalabas pa lang yung mga initial symptoms. Ano yung initial symptoms na yan? Okay, kung interview yung mga pasyenteng high blood sugar, sasabihin nila, nung kagagraduate ko na ng college, bata pa ako, 25 years old ako, ang liksi-liksi ko, ang bilis ko, magaling ako mag-isip Pero ngayon, 30 years old na ako, 35, madali ako mapagod. Lagi akong hinihingalin. Tapos tumataba ako, matakaw ako sa asukal, ihi ako na, gano'n. Yan yung mga very subtle na symptoms ng early diabetes na kailangan atensyonan So, right now, yung tanong mo, ano yung mga initial symptoms? Yung initial symptoms, actually, napapansin ng tao for yung diabetes is a change. A chronic change from yung dati mong activity 5 years ago to yung current na activity mo na kakaiba na Sabi ko, iba na yung energy ko Para bang madali akong mapagod. Madali akong hiluin. Ganon. Palaging inaantok. Laging inaantok. Okay. Well, ako i-correlate ko rin yan sa mga, kumusta yung ugali mo dati? Ano ginagawa mo 25 years old ka? Ay di very active ka, ay di bagong graduate, bagong trabaho, maliksi ka, ganon. Pero over the years, pero yung lifestyle mo, pero nagbago, tapos alam niyo man ang lifestyle ng mga bata ngayon, technology ngayon is lagi ka nasa computer, lagi ka nasa cellphone, dahil sa lagi ka napapagod, so sasakay ka na ng sasakyan, sandali lang, malapit lang, sasakay ka na, ayaw mo maglakad. Tapos iiwasan mo na yung social communication. So yung lifestyle ng tao in 5 years bigla nag-change So yung symptoms ng itong sakit nito galing dito sa lifestyle ng tao. Kaya ito papunta rin ako doon sa anong mga remedyo natin dito sa yung maiwasan mo yung diabetes. Numero 1 niyan is an adjustment of lifestyle. Papunta doon sa healthier lifestyle. Maraming nagsasabi na wala raw namamatay sa diabetes. Well, magandang statement nga yan. Walang namamatay sa diabetes. Pero nakikita mo yung sa hospital natin, lahat na may sakit din sa hospital, diabetes Mamaya mamamatay. Well, the fact is, kung ako, strictly speaking, hindi ka na namatay dahil sa diabetes. Yun. The fact is, namatay itong pasyenteng ito Dahil sa komplikasyon ng diabetes. Okay. Kasi mamamatay ka sa cardiorespiratory arrest. Okay, ano yun? Kung tumigil ang puso mo, mamamatay ka. Kung tumigil ang utak mo, mamamatay ka. Kung hindi gumana yung kidney mo, mamamatay ka. Okay? So yung major organs na affected by diabetes are all vital ang tawag nun. Yung kung wala yun, mamamatay ka. Okay? It just so happen na itong mga taong namatay, meron silang diabetes din. Ganon. So, yung proseso sa hospital, pag may namatay, kasi cause of death, ang cause of death, 1, 2, 3 yan Ang immediate cause of death is kung paano, cardiac arrest Yun immediate Pero after 1, 2, 3, para bang secondary o to
bababa dyan sa pangatlo, diabetes na. Ganon. Cardiorespiratory arrest, secondary to, yan, diabetes. Yun. Kung meron pang fourth and fifth, secondary, because of poor lifestyle. Ganon yan Pwede mo i-connect na lahat yun So, immediate cause of death is the complication of diabetes. Ayun. Dalawang klase ba itong diabetes o marami itong klase ng diabetes? Well, actually, meron nga yung medical, yung type 1 at saka type 2. Mhm. Meron pang mga iba pero ibang category classification. Okay, yung type 1 is a congenital type. Congenital meaning pinanganak na meron ng problema. Meron ng problema ng sugar metabolism Mhm. Yung pagsusunog ng sugar ng bata, baby o yung teenagers. Lumalabas yan early on symptoms Yung nakakaproblema yung bata sa yung mga sugar problems So, yan ang type 1. Yung type 2 is yung known as the acquired, yung hindi mo naman minana yan So over the time, yung binanggit ko kanina, it actually takes about 5 years to develop diabetes. So nasa lifestyle na yan. Yun. So karamihan lifestyle yun. So ang laging question sa akin is, minamana ba yung diabetes? Akin, yung paniwala ko, hindi mo talaga mamanahin yung sakit. Okay? Para bang sabi, hindi mo pwede sabi, yung grandparents ko, parents ko, sibling ko, lahat sila diabetic. Kaya diabetic din ako. Ganon, magiging diabetic din ako. Para bang, kinondem mo sarili mo, Mhm. which is hindi tama. Kasi pwede mo naman i-change naman yan Kasi hindi mo minana yung disease. Minana mo yung ugali ng kung saan ka man galing. Yung grandparents mo, pangit ang diet nila, pangit ang lifestyle. Yung parents mo, minana din yun. So, tinuro din sa'yo, yun yung mga ugali ng pamilya. So, yung ugali ng pamilya, which masabi ko lang is a poor lifestyle based on yung mga health practices, talaga makakasakit ka ng diabetes kasi ginagaya mo rin sila. Hindi naman sinabi sa'yo na masama yan. Toneladang asukal lang kinakain everyday mula dun sa Tapos ganyan, sige, para nagiging okay na rin sa'yo. Kaya ginagawa mo na rin. So, after 5 years na ganyan ang ginagawa mo, nag-develop ka na rin. Okay. So ano itong diabetes mellitus at diabetes insipidus? Okay. Yung diabetes mellitus is yung problema ng sugar metabolism. Yan yung high blood sugar. Diabetes insipidus, porque diabetes doesn't really mean sugar metabolism. Insipidus is a disease involving another endocrine organ, yung mga adrenal glands, ganun kasi it's a water control problem. Mhm. Diabetes insipidus has nothing to do with sugar, so different kinds. Dahil sa nabanggit mo nga, diabetes mellitus is more of the, pwede yan sa type 1 and type 2, okay? Pero meron pa rin isang diabetes na related to pregnancy. Mhm. Yan yung anong tawag nito, gestational diabetes, okay? So being experts dito sa neonatal, yung ba yung Yes, yan ang specialty nyo? ko, neonatology. Okay. Neonatology. Ngayon, ang bata ba kung nasa loob ng sinapupunan ng kanyang ina, diabetic yung ina, matakaw? Yes. Magkakaroon din ba ng diabetes yung bata sa loob? Well, katulad na kanina, sabi ko, hindi mo talaga mamanahin. Mhm. Influensya ng pamilya mo. O kung usapan natin itong obstetrics neonatology, during the pregnancy, ang fetus, ang baby, nasa loob ng uterus ng mother, di ba? Mm-hmm. So, yung sustansya, nutrition ng baby, nanggagaling sa ina. Ganon. So, kung ano man yung sustansya ng ina na ibibigay sa baby, sa loob, yun ang tinatanggap niya. Hindi naman pwede sabihin, ang ayaw ko yan, ganon, yung baby. Wala namang kanyan So, yung mother, kung diabetic na siya, o mahilig siya sa matamis, laging matamis yung dugo papunta sa baby, yun na, laging gano'n, very high ang sugar content ng mother papunta sa baby.
So yung baby, lumalaki in an environment of very high sugar. Ganun. So, anong nangyayari dyan? Paglabas ng baby, parang sanay siya sa high sugar. Okay? So, ang nagiging problema ng neonatologist, pagdating ng baby niya, paglabas, pag pinutol mo na yung umbilical cord, etong baby sanay sa laging may sugar, biglang magsasyak yan eh. Kasi wala na eh. Wala na yung sugar supply niya eh. So, yan yung sinasabi na biglang babagsak yan ng yung hypoglycemia. Oh, so anong gagawin doon sa baby? Bibigyan ka agad ng glucose water para medyo yung mawala yung symptoms eh. So, yun ang point na sinasabi ko kanina. Hindi mo talaga yung genetically minamana yung sakit. Kung hindi, yung lifestyle ng kung saan ka manggaling. Kasama doon yung sa maternal yung maternal environment na high in blood sugar. Ayun. So, ngayon, based sa record ng Department of Health, ay pabata ang nagkakaroon ng diabetes. Maari siguro sa kanilang, ito nga, sinasabi nating lifestyle. Kasi ang mga bata ngayon, kapag nagyayayan sa labas, mahilig sa Yes. mga pagkaing Yes. Oh, okay. Well, actually tama 'yan eh. Pabata ng pabata ang age ng onset age ng diabetes. Okay? Very obvious na rin 'yan sa sa nakikita hindi naman kailangan yung scientist o medical expert professional. Obserbahan mo na lang yung environment mo ngayon compared to sabihin natin 5-10 years ago. Simpleng observation nito. Kung maglakad ka dito sa bayan ng Dagupan, pansinin mo yung kadami ng masasalubong mo na baldado na. Ganon, okay? Dati 10 years ago, 20 years ago, yung mga 30, 40 years of age na masalubong mo, very maliksi pa sila, wala nang baldado. Ngayon, maglakad ka lang ng sandali, marami ka na masasalubong na may baston, baldado, mga ganun yan eh. So yan ang product ng a cardiovascular damage. Na-stroke sila eh. Na-atake sila. Bakit? Kasi sila may high blood sugar for a long period of time kaya nagbara yung kanilang ugat. Na-atake sila o nagbara yung sa utak. Yun na nangyayari. So very simple signs of yung itong nangyayari sa lifestyle ng tao. Dumadami ng cases ng ganito because of yung lifestyle ng mga tao na very, ang tawag ko dyan, unang-una, sedentary. Sedentary means yung kulang ng activity, kulang ng exercise eh. Hindi na naglalakad ng tao eh. Kung may panahon, pwede sumakay na lang, kabilang kanto na lang, sasakay ka na eh. O kung na lang, yung convenience na pagkain, hindi ka na maglalakad papunta sa pagkain eh. Tatawagin mo na si food delivery, panda, para dalhin na sa'yo pagkain. Ang problema pa niyan, yung pagkain na papadeliver mo, high sugar. So, fatty foods. Fatty foods eh. Yeah. Hindi ka nga naglalakad. Tapos yun nga, yung padideliver mong pagkain, hindi maganda. Tapos, pagdating niya, babayaran mo pa, stressful ka pa. So, compounded, pangit ang lifestyle talaga ng... yung mga ibang nakakaroon ng cardiac arrest o kaya stroke, hindi naman sila diabetic. So, paano nila nakukuha yun? Well, yung heart attack, stroke, hindi lang diabetes ang yung correction niyan. Pwede ka na magkaroon ng mga yung mga heart attack na wala kang diabetes. Kasi meron ng mga ibang entities na yung hypertension, okay? Kung meron kang endocrine problem o meron kang other anatomical problems na ang cause ng hypertension mo, kung sustained ang hypertension mo, masisira talaga yung heart mo. Kung sira yung heart mo because of hypertension, na sinabi ko kanina, karamihan ng cases ng hypertension are because of diabetes. Pero meron din yung kaso ng heart attack na wala siyang diabetes, pero meron siyang other problem na causing hypertension. Yung mga numero uno dyan, mga endocrine problems. Ganon. So, kung meron kang, limbawa, thyroid problem, meron kang adrenal problem, meron kang kidney problem, causing na hypertension, pwede kang atake na wala kang diabetes. Ayun. Maski wala kang diabetes, kung palagi kang naninigarilyo, palagi kang umiinom. Ayun, yan yung mga causes na yung hindi natin masyado kukover. Pero that's the truth eh. Ganon. Kasi
aside from yung diabetes, aside from yung sigarilyo, tobacco, meron din alak, meron din mga drugs. Alam nyo, ang dami na mga pwede maging cause ng heart attack ngayon. Okay. Pakinggan natin yung mga testimony ng gumamit ng ikarma na ito ay may karamdaman, mga diabetes. Pero nung sila ay gumamit ng ikarma, sila ay lumakas at ang pakiramdam nila ay gumaling na sila. So, andito po yung testimony ni Mr. Romeo Castro at ni Miss Lilibet Loro. Pwede bang ipasok natin yon, Engineer Nick Dacal? Okay, 33 minutos, kasumpalan na alas 7 na kabuwasan. So, inayos pa natin ang technical natin. Okay na ba? Engineer Nixon Dacal, pakinggan natin yung mga testimonies. Nagalagkan, Palisay, City, Cebu. Anong 2015, nag-attend ako ng seminar, kuhan, accounting. Tapos, pag uwi ko dito sa bahay, hindi na ako makahinga. Pumunta ako sa doktor at pa-check up. Sabi nila may TB daw ako, pero hindi naman ako makahinga. Pumunta ako sa St. Vincent. Pag sabi sa St. Vincent, meron akong diabetic. 4th stage daw ng diabetic. Kailangan mag-dialysis. Yung lifestyle ko, hindi ako makatulog kasi meron akong hinahabol na trabaho eh. Kasi meron akong 10 barangay sa dinadala. Kasi bookkeeper ako. Doon lang, hindi ako makatulog. Naging overtime. Palaging naka-overtime. Nung naka-open ako sa radio, Bombo Radio, nakabalita ako na merong ikarma daw destroy diabetes. Pumunta ako doon sa studio, dito nalaman ko na merong ikarma. Tapos, binigyan ako ng sachet ng tea, ininom ko. Yung una, yung sugar ko is 168. Tapos, second, 145 na lang. Nababa din talaga. Dalawang linggo pa. Dalawang beses ako mo dialysis Monday at saka Huwebes. Tapos, yung gain ko sa timbang, 200. Tapos ngayon, 105 na lang, 110. Meron kaibahan. Pero okay lang kasi control naman ako sa water. Hindi naman ako isa lang sasa ang ininom ko. As usual, the same lang. Makahinga ako ng sakto. Tapos yung katulog ko talaga okay din. Salamat po sa ikarma kasi kung wala pang ikarma, wala ko ma-take Palagi akong dialysis. Si Romeo Castro, nakatira sa Manat ni Mali Pagkasinan. Ang edad ko po 57, tricycle driver lang hanap buhay ko. Noong napacheck up ako kay Dr. Glenn Soriano, nalaman nila na may diabetic ako. Yung kasi po, yung nararamdaman ko parang iba na yung one direction na parang hindi ko alam kung nahihilo ako, kaya tumigil na akong pagpagkakresas. Yung una, 164 yung blood sugar ko. After 2 weeks, nung nag-take ako ng ikarma, lagi 100 na lang po. Kasi nung uminom ako ng ikarma, marami akong pagbabagong nararamdaman. Saka, yung mga gano'n mga nararamdaman ko, nawala lahat. Gaya lang, parang nagingina, yun, nung nag-inom ako ng ikarma, yun, marami pagbabago sa buhay ko. Saka yung sa sarili kong kalusugan. Sa ngayon, hindi na ako nangihina. Bumalik yung lakas ko. Sa ngayon, ginagamot ko ang sarili ko sa tulong ng ikarma. Pupoy, pagpasalamat sa ikarma, lahat ng mga kasama ko dyan. Subukan natin ang ikarma, gamutin natin ang sarili natin. Mga nakikinig po, subukan natin ang ikarma para masubukan ang benepisyo ito. Okay. So napakinggan natin yung mga pasyente na sumubok dito sa ikarma, Doc Len. Na yung una, napansin natin yung babae
nagpapadialysis na pala yun. Yes. O ngayon, nung nasubukan niya ng ikarma, parang hindi na regular yung kanyang dialysis. Paano nakatulong ang ikarma dito? Well, ang ikarma, ang explanation nun is, ikarma, itong product ito, meron siyang very potent na properties eh. Yung unang property na alam natin very effective is yung antioxidation property niya. Yung pangalawang property is yung anti-inflammatory property niya. Okay? So, yung dalawang properties nitong ikarma, nakakatulong yan doon sa mga itong chronic disease katulad ng diabetes at saka yung complication niya ng kidney problems. Okay? Kasi yung kidney problem, ang problem niya, nangyayari diyan is nasisira yung sa loob ng kidney, yung laman, yung mga daanan ng dugo, etc. Kaya hindi siya nakakasala ng mga toxins. Ganun yan. So ang ginagawa ng ikarma, which is yung nag-i-start yan from the day nang mag-start ng ikarma, for initially sabihin natin mga 2 weeks, magi-start na yan yung protection. Kasi meron pa namang mga viable na kidney na tissues yung gumagana pa naman. So kailangan i-preserve yon. So yung antioxidation property na ikarma, i-preserve niya yung pwede pa, yung pang gumagana pa, poprotektahan na yon para makatulong sa recovery ng kidney disease. Okay? Yung mga damaged na parts ng kidney, ang main na problem doon is inflammation. Yung inflammation yan na nakakasira ng mga yung kidney tissue, yung mga tissues na responsible for yung pagsasala. Yung inflammation ongoing, iti-treat din yan ng ikarma, yung anti-inflammatory, kasi very potent ng anti-inflammatory property nito ikarma. Once na mag-start yung anti-inflammatory, medyo humuhupa na yung sabihin natin inflammation, tumitigil na. Kung sa inflammation, kung sa labas, nakikita natin sa katawan na, yun yung pamamaga, pamumula at pamamaga. Kung meron sa loob ng kidney yan, pipigilan yung proper na yung pagsasala ng dumi, ng toxin. Ngayon, kung naprotektahan yung mga dating okay pa, ayan, tuloy-tuloy ang gumagana. So, hindi natataas yung mga toxin sa katawan. Okay? Yung anti-inflammatory naman, tutulungan ng recovery, repair ng mga sira. So, yung dalawang proseso niyan, kung tuloy-tuloy na andar, maaaring bumalik na yung magandang function ng kidney. Hindi natin pwede sabihin agad-agad yan Pero, kung tuloy-tuloy ang repair ng kidney function, makakaginhawa na rin ng katawan dahil sa yung mababawasan ng toxin, hindi na madadagdagan ng toxin. Kung gano'n ang resulta, maiiwasan ng frequent din ng dialysis. Ganun ang nangyayari sa yung consumer ng maraming ikarma. Okay. So, bago tayo punta sa mga katanungan, reactions, commercial muna tayo, Doc. Yes. Orly Navarro sa 88.1. Orly in the morning. Ang puta-putang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. San ang puta-putang impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story.
and every visit feels like home. Cafe Midarlo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na kapaborito sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-8-8. na mag-8-8. 46 minutos, kasampalan alas 7 na kabuwasan. Tuloy-tuloy po ang ating programang E-Karma Health Option. May nagtatanong dito, Doc. Sabi niya,
Good morning. Paano at saan nag-uumpisa ang gout? From Ernesto Musada. Good morning, Mr. Musada. Gout, okay. Ang gandang topic yan eh. Ano natin yan. Detalya natin sa isang episode din yan. Pero ang gout, nag-uumpisa yan sa yung sinasabi nilang high uric acid, high blood uric acid content, okay? So, para mapaliwanag pa ng konti, uric acid, well, gout is actually yung sakit na involves the deposition of uric acid crystals in tissues eh. Saan yung tissues? Yung muscles at saka bones, ganun yan eh. So, yung uric acid crystals, para bang, ano ng tao ng mga crystal? Asin, yung rock salt, di ba? Parang matigas yun na puti na Imagine niyo yung ganung katigas na yung parang crystal, bato, na nandun sa yung mga laman-laman, yung muscle mo, lalo sa lugar ng joint na laging gumagalaw. Kung meron kang konting maliit na yung butil o foreign body o matalas dun sa muscle mo na nakadikit sa buto, pag gumalaw, masakit talaga yun. So, hindi lang yung problema ng yung foreign body o yung masakit sa alanganin lugar. Pag matagal yan, hindi lang sa sakit, magdi-develop pang inflammation. Okay? So, yung gout is yung situation na mayroong crystal na nakatanim dun sa laman na katawan, muscle o bone, so sa lugar ng laging gumagalaw, ganon. So, hindi ka na makagalaw dahil sa sakit. Okay? So, hindi lang isang lugar, pwede maraming lugar, pero yung lugar na yung parang problematic lagi sa paa, sa mga minsan sa kamay, kung saan-saan man yun. Okay? So, yun nga kasabi ko kanina, ang problema ng gout is mataas talaga yung uric acid sa dugo. So, ang remedyo niyan is i-try na bawasan ang uric acid sa blood para hindi mag-form yung mga uric acid crystals para hindi nga mag-develop ang gout. Okay? So, ang recommendation ng mga medical experts is yung may mga paraan para is either reduce the formation of the crystal or increase yung removal of the uric acid from the blood. Okay? Maraming remedy na yung pwedeng gawin dyan eh. So, yung uric acid naman, sabi, paano mabawasan ang uric acid sa blood? Well, uric acid is a byproduct of protein metabolism. So, protein metabolism is yung pag ng mga laman, karne, protein, ganon. Well, hindi lang karne. Protein comes from everywhere, even vegetable nga eh. So, paano mo maiwasan yung development, yung taas ng uric acid? Babawasan lang ang protein. Yung protein na yung mataas ang yung byproduct ng uric acid. So, yan ang one way. So, dietary yun. The other way is, inom ka ng mga gamot that increases yung excretion. Okay? May mga gamot na increase, padadagdagan niya yung pag-ihi ng mga uric acid. So, yan. So, syempre, kung iniihi mo lagi yung uric acid, mapabawasan yung dugo. So, anong maitutulong ng ikarma dito sa uric acid na yan, Doc? Well, nabanggit ko kanina, yung a gout situation, yung inflammation, is because of yung uric acid crystal causing inflammation and pain in a certain area sa mga joints. So, ang ginagawa ng ikarma, primary involvement ng ikarma is because of its very potent, very strong anti-inflammatory property. Okay? Hindi ko pwedeng sabihin na ito katulad ng mga acute medicine na masakit, may inflammation, kailangan ng steroid na para mawala ka agad yung pamamaga at pamumula. Hindi kaya ng ikarma yan. So, ikarma is something, it's more of a protective anti-inflammatory for a longer period of time. Okay? So, pag merong flare-up ng gout, sasabihin ng doktor, ito malakas na pain reliever ito na pwede siyang anti-inflammatory. Pero yung number one na anti-inflammatory, yung medicine, is yung steroid na. Pag may yung severe na, steroid na, within a
few hours, an hour, medyo marirelieve na yung pain eh. Marami na nakaka-experience ng pag binigyan ng steroid, mawala ka agad yung pain. Pero alam mo, temporary ito eh. Ang problema kasi ng steroid, Delikado rin yan. double-bladed na medicine ito eh. Pwedeng mawala yung pain mo, pero pag hindi nawala sa katawan mo agad yon, it can cause high blood sugar, hypertension, and other complications. Okay? So itong ikarma, yung sinasabi ko, it may not help immediately, pero it's laging sinasabi ko na it's almost a natural steroid. It has steroid properties in a natural form. Kaya kung lagi ka umiinom ng ikarma, yung anti-inflammatory property laging nandyan sa katawan mo. So kung sakaling sinumpong uli yung gout mo, hindi katulad ng dating grabe severe sakit ng pain, okay? You will experience less serious yung episodes of gout, okay? Because of its anti-inflammatory property. Okay? Ano ba ang ingredients ng ikarma Well, na makakatulong na maibsan yung mga sakit, kirot nararamdaman sa gout? Well, eto nga, yung lagi ko sinasabi ng mga nagtatanong, ano bang nasa ikarma na very special, very unique? Well, yung nakadiscover nito, meron din siyang gout, di ba? Yes. Well, actually, gusto mabanggit din yung patent nitong itong ikarma product. Patented ito long time ago by yung founder, Captain Virgilio Ikarma. Yung unique na formulation nito, lumabas na ang benefits nito is para bang tatlo initially, anti-diabetic, anti-arthritic, and anti-hypertensive. Meron pa ngang yung stone-forming prevention eh, okay? So, etong kwan nito, ang ingredients na ikarma, all ito natural eh. Kasi ingredients to is nara, yung pulverized nara. Ang ginamit hindi yung mismong puno, kundi yung bark at saka yung small stems eh. Small stems. So pinulverize yun, parang pulbo talaga. Tapos nilagay sa capsule form at nilagay sa tea bag form. Okay? Pero the basic ingredients is lahat nandun sa product na yun. So yun yung binanggit ko. Yung special formulation nitong ikarma product has maximized the content of its antioxidation property and its anti-inflammatory property. So kung inumin mo itong ikarma for a minimum of 2 weeks, you will feel the benefit of kung ano man ang sakit mo. Dito sa question kanina ng gout, the main problem is pain and inflammation. And we all know that pain basically is caused by severe inflammation. Kung merong ikarma dyan, kung merong anti-inflammatory, it could be either ikarma, nandyan na, o mas less ang pain, mas less ang inflammation. Or kung walang ikarma, ay mangyayari, yung mga doktor, magpiprescribe talaga sila o magbibigay sila ng steroid para mawala ka agad. Pero hindi naman tayo pwede mag-steroid. Delikado talaga yan. So, ang recommendation ko is start na ikarma if you have yung gouty problem, and sabihin natin for a period, continuous consumption of ito, baka maging less and less, baka mawala tuloy yung gouty problems. Yes. Itong ikarma ay mabibili po natin yan sa St. Joseph Drugstore at saka sa Mercury Drugstore. Mabibili nyo ng capsule o kaya tea. Yung capsule po is 800 pesos, 100 capsule na po yun. Bali, 8 pesos po ang isang capsule. Yung tea naman, 15 sachet, 240 o 45 pesos yun sa parmasya. Marami nagtatanong anong difference ng capsule at saka tea bag form. Actually, sabihin ko, yung formulation, yung laman ng yung product na yan, parehas lang yan eh. Yung laman ng tea bag nandun sa capsule. Okay? So, bakit pinag-iba? Because it basically parang convenience lang eh. Kasi may mga taong capsule lang ang gusto. May mga consumers na mahilig uminom ng mga tea. Okay? So, yan, tea form pwede. Pero the effect, parehas lang. Parehong benepisyo yan eh. Ganon. So, may mga nagtatanong, ano ba ng dosage nito? Sabi ko, well, the dosage is basically what we have established is yung parang
kung pwede naman maintenance, 1 capsule a day, okay na yan eh. So kung bibili mo yung 1 box of 800, 3-month supply na yun eh. Ganon. Pero kung meron karamdaman na gusto mo talagang mawala kaagad, edi you can go up to 3 capsules a day na recommended namin. Dapat mabisa na yun eh, 3 capsules a day. Pero meron yung mga pasyente na claim na yung hanggang sa cancer pa nga, hanggang sa mga terminal illness, iniinom mo hanggang 10 capsules a day. Wala naman pangit na side effects eh. Wala naman adverse, wala naman kontra sa mga gamot. So, yun. So, wala namang limit. Wala naman, hindi mo talaga maabot ang mga overdose, dangerous dosages eh. Ganon. So, yung mga nakikinig sa atin, pwede kayong punta rito magpakonsulta kay Dr. Glenn Soriano kada Sabado dito sa DWGE, paborito nyong istasyon, Radyo Pangasinan. So, good morning sa ating mga viewers. Former Mayor Sammy Rosario ng Bimale, nanonood. Si Sophia Mamaril Matias, balikbayan yan, galing ng London. Si Risa Dulay, dyan sa may Palapad, Sampabian, nanonood. Si Ate Cha sa Palapad, Sampabian, nanonood. Lina Gatchalian, si Manager Joey, nanonood. Si Emma Alipio, si Dong Tulyaw. Dong Tulyaw, Dok, ito po ay isang stroke patient po ito na gumagamit na rin ng Ikarma at siguro magbibigay din ng testimony nito kung ano na itulong sa kanya ng Ikarma. Si Jing Javier, si Sarlo Gonzales Bads Vidal, Julian Fernandez Hozon, si Manong Ben Hubillanos, si Carlito Bandong, at yung mga iba pang nakikinig sa kanilang mga bahay. So, pwede na po tayong bumili ng Ikarma. Yung parting message mo, Doc, you might as well encourage them to use Ikarma. Yes, ito yung mga nakikinig at yung mga nanonood sa atin dito. I highly recommend and suggest that you start using Ikarma for maintenance purposes kasama ng mga gamot ninyo. Actually, marami na nga nagtatanong kung kontra ba ito sa mga gamot, yung mga maintenance. Actually, hindi nga kontra, nakakatulong pa nga Kasi supplement ito. Example ko na lang talaga sa mga sports Kung halimbawa sa basketball, kung naglalaro kayo, magaling kayong player, pero kung ang court nyo pangit, hindi kayo makapaglaro na maganda. Hindi magandang performance. So, ito, kung inom kayo ng Ikarma, kasabay na itong mga maintenance medication nyo, mas mabisa ang medication nyo kasi maganda ang playing field. Ganyan ang tulong ng Ikarma sa mga gamot ninyong maintenance. Okay, maraming salamat sa ating mga viewers at listeners. Kasama natin dito si Engineer Nixon Dakal at ating paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano, at ang paboritong supplement herbal ng bayan, Ikarma, at ang inyong kaibigang Orly Navarro, sabing magandang umaga po sa inyong lahat. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod.